Alas 6:34 ang oras natin sa Team Police Report. Itinapong upos po ng sigarilyo. Pinaniniwalaang sanhi ng sunog sa bakanting lote sa Urdaneta City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Itinapong upos ng sigarilyo ang pinaniniwalaang pinagmulan ng sunog na sumiklab sa isang bakanting lote sa barangay San Vicente sa Urdaneta City ayon sa Bureau of Fire Protection. Sa panayam kay Senior Fire Officer 3 Nathaniel Aquino, Chief of Intelligence and Investigation Unit ng Urdaneta City Fire Station, naiulat ang insidente bandang alas 4 ng hapon noong Pebrero at 3 at inilarawan bilang grass fire na nagsimula sa talahiban ng naturang lote. Ayon sa kanya, mabilis na sumiklab ang sunog dahil sa tambak na humigit kumulang 15 lumang gulong at ilang basura sa lugar. Sa kabila nito, wala namang nadamay na establishmento o kalapit na kabahayan. Batay sa paunang investigasyon, walang nakitang indikasyon na sinadya ang pagsunog sa lote. Hinihinalang nag-umpisa ang apoy mula sa itinapong upos ng sigarilyo na tumama sa tuyong damo. So, ang namin dun, sir, marahil minsan may mga nakakadaan dun, naninigarilyo, and then hindi naman sinasadya yung discarded na cigarette pack, pinaitapon lang doon sa may and then siyempre medyo mahangin hanggang umapoy, hanggang abutin niya yung mga gulong doon. Kaugnay nito, muling nagpaalala ang BFP sa publiko sa tamang pagtatapon ng upos ng sigarilyo at sa pagiging responsable sa paninigarilyo upang maiwasan ang mga ganitong uri ng insidente. Yan po ang natin, sir, reminder sa ating mga kababayan, especially sa siyudad ng Urdaneta. Pinapaalala bawat isa na once na naninigarilyo o something na proper disposal yung ating gawin. Kasama mo sa IFM News Grupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.